mới siap tokomin kaya Paano yung God listen. God orombo. God listen. Manifong liki yen lan ke makulu komoni kayo ko. Mapang na siya. Mapang na siya. Siya na pang na siya God. May nga kayo. Siyang sa mga, siyang sa kulmong, kafatolo, matawari ni Jerusalem, talipin ni God na, talipay Galatia, taga ni Jerusalem. Asia Minor, taga ni Jerusalem. It might take 2-3 weeks, but they come. Manifo, masak man God. Machine, with shoes. Kafatolo, yan na rin. So, they ascend into Jerusalem. Temple ng God, isang commission God. Mga kong temple ng God. Kaya pan anywhere, may mga man God na nasa ang isa nila niya. Kaya siya patwala niya ko, mga man God iyak ako libat ka. Pan sinay pa yung nagalimaya na, mga man God iyak ng God. Kaya iba ka.